Magandang umaga Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Marso 9, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council seryosohin daw ang gagawing nationwide earthquake drill ngayong araw. Kasunod ho yan ang malalakas na lindol na naitatala sa Masbate at Davao. Habang sa atin pang dagdag na headline, si dating Pangulong Duterte naniniwala na political vendetta ang ugat ng pagpatay kay Governor Degamo. Itong si Pangulong Marcos Jr. naman nangako ng tulong sa mga biktima ng Pamplona Massacre sa kanyang pagbisita sa lamay ni Governor Degamo. At ilang mga arestadong sospek sa pagpatay kay Governor Degamo, posible raw nakaharap na yung mismong mastermind sa likod ng nasabing krimen ayon sa pambansang pulisya. Defense at Foreign Ministerial meeting sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos nakatakda sa April 2023. At ilang senador dinipensahan si Senate President Zubiri kaugnay ng sinasabing nanganganib itong maalis sa kanyang pwesto bilang leader ng Senado. Sa ating international news naman, itong United States House Speaker tinanggihan ng imbitasyon ni Zelensky na pumasyal sa kanilang bansa. At sa ating balitang palakasan ng FIFA, pinuri ang Pilipinas dahil naman sa matagumpay na pagpasok nito sa World Cup. At ngayon sa ating mga detalye. Naniniwala umano si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na political vendetta talaga ang punot dulo ng nangyaring pagpaslang kay Governor Degamo. Sa isang pahayag, sinabi ni Duterte na nangyayari talaga ito sa mga nakalipas pang panahon at malinaw sa kanyang pagtingin sa naturang usapin na si Governor Degamo ay biktima ng political vendetta. Kaugnay niyan, naritong bahagi ng naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito political vendetta. Killing your opponent or going crazy because you lost an election or in a protest before the COMELEC and you were ousted. You were ousted. You are ousted, you are out of work, and you become desperate. That I do not think it is the handiwork of the New People's Army. They do not operate it that way. Oh, alam mo, in PA, anong makukuha ninyo mag-ambush kayo ng iila-ilan diyang mga local official? You go into a harm's way and you cannot even get or recover about a few weapons of M16, nandyan lang. Of what value is it to you? Bahagi po yan ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa panayam po nitong si Pastor Apollo C. Kibuloy. At yan ay kaugnay pa rin ho doon sa usapin ng nangyaring pagpaslang dito kay Governor Degamo. Samantala, sa ibang balita muna tayo. Nananawagan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC at Office of Civil Defense o OCD sa mga mamamayan na makilahok at seryosohin ang National Simultaneous Earthquake Drill na gaganapin ngayong araw ho ito. Magsisimula ang nasabing first quarter earthquake drill dakong alas 2 ng hapon. Ayon naman sa naturang pinuno ng grupo o ng NDRRMC o National Disaster Risk Reduction and Management Council, partikular ho si Executive Director at Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, dapat ay seryosohin ng mga local government units ng bansa na nasabing earthquake drill. Mahalagaan yan na bawat mamamayan na alam nila ang kanilang gagawin kapag tumamang malakas na lindol dito sa ating bansa. Hinikayat nito ang mga lokal na pamahalaan na dapat maglaan ng sapat na impormasyon kung saan ho ay nakalagay yung mga evacuation centers para naman alam ng mga mamamayan kung saang lugar ang kanilang tatakbuhan sakaling tumama ang lindol.
Samantala, magpapadala naman ng Japan ng kanilang team na tutulong para matanggal ang malawakang oil spill sa Nauhan, Oriental, Mindoro. Sinabi ni Japanese Ambassador to the Philippines, Kazuhiko Koshikawa, na nakipag-ugnayan na sila sa gobyerno ng bansa para sa ibibigay nilang tulong. Pagtitiyak nito, nakaisa ang Japan tuwing may mga hamon na pinagdadaanan ang Pilipinas. Magugunita ilang mga lugar sa Oriental Mindoro ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa malawakang epekto ng oil spill bunsod ng pagtagas ng naturang oil tanker. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pagdating ho sa vitamins sa mga kids, alam nyo ba na may cherry pearl syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis, hindi yun papayag sa pwede na. Kaya ika nga, ang cherry pearl ay gumawa ho ng cherry pearl syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by cherry pearl na para talaga sa mga kids. Ang cherry pearl syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, merong lysine, meron ding taurine at zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ka nga nila pagdating ho sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang cherry pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kumuha naman tayo ng update kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nangako ng tulong sa mga biktima ng Pamplona Massacre sa kanyang pagbisita sa lamay ni Governor Degamo. May pag-uulat ang Bombo Radyo Bacolod. Dumating kagabi si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Dumaguete City, Negros Oriental upang bumisita sa labi ni late Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Pinangunahan ni Dumaguete City Mayor Felipe Remulyo ang pagtangkap kay Presidente Marcos. Kasama naman ang Presidente sa pagdalaw sa lamay, si Interior Secretary Binhur Abalos at si Justice Secretary Crispin Boying Rimulya. Ayon kay President Marcos, pumunta siya sa lamay ng dating gobernador upang ipaabot ang kanyang pakikiramay sa namatayan na pamilya. Pinarating din ito ang kanyang simpatya sa mga pamilya ng iba pang biktima ng pamamaril sa Pamplona, Negros Oriental at tinanong din ng Presidente kung ano ang mga pangangailangan ng mga ito. Pinasiguro naman ito sa naiwang may bahay ng gobernador na si Pamplona Mayor Janice Degamo at sa pamilya ng 8 sibilyan na namatay din sa assassination ng dating gobernador na magbibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. I just came here to para makiramay sa family ni Gov. Ruel at nagtatanong lang kami kung ano pa yung kailangan gawin, paano matulungan yung mga biktima, pati yung mga nasa ospital ngayon. Bukas, ibabiyahe ang labi ng dating gobernador ng Negros Oriental sa provincial capital hanggang sa Linggo para sa public viewing at sa Lunes ng umaga, ibabiyahe naman ito papunta sa Bayawon, Shaton, sa bahay ng kanyang magulang at kung saan ito ipinanganak. Wala pang definite na schedule ang paglibing kay late Negros Oriental Governor Ruel Degamo, ngunit sa ngayon hanggang sa susunod na Linggo, Marso 16, nakaschedule ng internment ng gobernador dahil hinihintay pa ang pagdating ng kapatid nito mula sa Estados Unidos. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Zaudi for the second para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, pabor naman si Pamplona Mayor Janice Degamo, ang biyuda ng dating gobernador na si Ruel Degamo, na mailagay sa Witness Protection Program ang ilan sa mga suspect sa pagpaslang sa kanyang asawa at ilan pang mga individual. Layunin umano nito na matuldukan ang kaso at matukoy kung sinong mastermind at ito ang sa huli ay lubos na mapanagot. Kaugnay niyan, narito naman ang bahagi ng pahayag ni Mayor Janice Degamo. The culprit, the mastermind. We're very hopeful na if it's a closed case already, meaning talagang they will be able to come up with a solid case. It will really be sufficient to find a battle with someone who can afford batteries of lawyer and is also siguro preparing. Bahagi po yan ng pahayag ni Pamplona Mayor Janice Degamo, ang biyuda nitong si Governor Ruel Degamo ng Negros Oriental na pinaslang po doon sa kanilang bahay.
Samantala, mga kabombo, kuha pa tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan sa paglilibot sa iba't ibang dako ng Metro Manila at mga iba pang mga lugar. Ilan ho sa mga arestadong suspect dito sa pagpatay kay Governor Digamo, sinasabi ng mga pulis na posibleng nakaharap na mismo yung mastermind sa naturang krimen. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Marlene Padiernos. Inihayag ng Philippine National Police na posibleng nakaharap na ng ilan sa mga arestadong suspect na hawak ngayon ng mga otoridad ang utak sa likod ng pamamaslang kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ito ay batay sa mga extrajudicial confession na to ng mga suspect na nagsasabing posibleng may mga nakausap na ang mga ito na key players sa naturang krimen. Sa ngayon, manatili pa rin matipid ang pambansang pulisya sa pagbibigay ng detalye at tunay na posibleng nilalaman ng extradigital confession ng mga salarin bilang pag-iingat na rin na hindi ito makaapekto sa gumugulong na investigasyon ngayon ng mga otoridad at gayon din sa mga kasalukuyang pangginagawang evaluation ng Department of Justice sa mga suspect. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. I haven't personally read yung extrajudicial confession, but the information I have is that yung iba doon sa mga suspects ay possibly ay may nakausap o yung ibang mga players po dito sa insidente na ito. I don't want to give too much details po. I hope you understand dahil we might be preempting po yung ongoing evaluation po na ginagawa po ng DOJ with respect po doon sa mga extrajudicial confession po na inilabas po nung dalawa, and hopefully the two remaining suspect will also follow suit. Kaugnay nito ay iniulat din ni Fajardo na inatasan na rin ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na tumulong sa pag-iimbestiga sa kasong ito. Sa ngayon na may nakalap ng dagdag na mga CCTV footage ang pulisya ukol sa naturang krimen at kasalukuyan naman na itong sumasailalim sa pag-usuri ng nasabing hanay ng kapulisan para mapa-enhance pa ito at maging dagdag na tulong sa mas mabilis na pagresolba sa nasabing kaso. Narito pa ang dagdag na pahayag ng Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Start na po yung backtracking po natin, particularly yung mga CCTV footages para ma-determine po yung naging ruta po ng mga suspect bago sila makarating doon sa bahay po ni Governor Digamo. At may mga CCTV footages na po tayong nakuha na maaaring makapagbigay pa po ng additional lead at inutusan na rin po yung ating anti-cybercrime group para subukin po na ma-enhance itong mga CCTV footages at mayroon po tayong mga magagandang breakthrough po doon sa mga CCTV footages na hawak na po ng SIT. I-start na po yung backtracking po natin, pati Samantala, hanggang sa ngayon ay mayroon pang 5 suspect sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Digamo ang patuloy na tinutugis ng kapulisan. Bukod pa ito sa mismong utak sa likod ng nasabing krimen. Ngunit kasabay na tayo muling binigyan diin ng Philippine National Police na ang lahat ng mga ebidensya kanilang makakalap, hindi lamang batay sa mga extrajudicial confession ng mga suspect, kundi pati na rin sa kanilang mahigpit na pakikipag-ugnayan sa Department of Justice at binuo nilang Special Investigation Task Group ang magiging batayan sa panagot sa lahat ng salarin na may kinalaman sa krimeng ito, partikular na sa mastermind nito, maging sino man ang tamaan o matumbok na personalidad o individual ukol dito. Bombo Dennis, Bombo Araysa. Okay. Bombo Marlene, isa lamang yung katanungan ko, yung binuong task group na tututok dito, sila ba ay regularly naglalabas ng impormasyon o ito'y nakatoka na mismo sa national headquarters, Bombo Marlene? Dennis, aside sa mga ibinibigay na briefing ng Philippine National Police ng headquarters mismo dito sa Camp Crame, ay nagkakaroon din ng bukod na briefing itong Special Investigation Task Group sa pangunguna ng spokesperson ito na si Police Lieutenant Colonel Gerard Pelare. So ito ay nagbibigay din siya ng mga kaukulang update pahinggil dito sa kasong ito sa mga development sa investigasyon na ito. Pero syempre medyo nagiging matipid pa rin sila pagdating doon sa mga vital informations na kanilang napag-aalaman bilang para na rin hindi na nga ma-preempt itong kanilang investigasyon sa kasong ito, Bombo. Thank you so much, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang ikapito ng uwaga. At sa puntong ito ng ating humbalitaan, kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon ng Presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption. Siya ho mga kabombo yung humalili doon sa dati nating nakakaugnayan na si founding chairman ng naturang grupo na si Ginong Dante Jimenez. Kapiling ho natin ngayon si Ginong Arsenio Boy Evangelista, ang Presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption. Good morning, Sir Boy. Welcome to the program. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Alaysa Clarinal. Welcome to the program and pagbati po ninyo. Greetings of peace and justice. Good morning, Bombo Dennis, Bombo Alaysa. Greetings. Okay, direktahan na po Ginoong Boy, dahil bumaba raw yung bilang ng mga krimen sa bansa, pero ito naman, dumami yung mga kaso ng pananambang, pagpatay pa nga yung nangyari sa iba ng mga local chief executives o local executives. Pinakahuli dito si Governor Digamo ng Negros Oriental, so hindi ito maliit na mga kaso. Ano po ang reaksyon ng inyong panig hinggil dito sa mga impormasyon na ito? Una, nung starting February 17, dyan nag-umpisa yung sa kay Governor Adjong, nabahala na kami talaga doon, na alarma because of yung impunity na pagkagawa using heavily firearms. At nakita po natin dito na 4 ang patay, 5, good thing, nag-survive. Then after 2 days na sundan po nung sa Apari, so ang dami rin pong namatay dito. Tapos nasundan nung dito sa Pasay, no? So and so on and so forth. Alam na naman natin to. So it's happening nationwide. Ngayon ang tanong namin, yung classic tanong ni Emmanuel Pilaes, Mr. General, what's happening to our country? And VACC is calling also for BBM, what's happening to our country? Dati po, naalarma lang tayo, nababahala, pero ngayon, natatakot na talaga tayo. At yun ang yun ang worry ng VACC as an advocate against crime, no? So ito sana makita nila dito properly, ma-address to yung breakdown ng peace and order and public order na kung saan malalaking tao na ang pinapatay. Yung kay Governor Digamo, ito yung naglalarawan kung gaano ka brazen, gaano ka grabe yung inside the house, using heavy firearms, hand grenade, RPG, yung rocket propeller grenades, at yung nag-undergo men in uniform, mga mga dismissed, na kung saan yung skills nila ginamit nila dito. So ito talaga nakakabahala dito. So ang suggestion po namin sa PNP, we support, fully support yung pronouncement at order ni Presidente BBM kung saan yung pagbuwag ng PAGs, yung private army groups, kung saan ito talaga ang nakakatakot, especially ngayong may forthcoming elections. At yung private army, talagang heavily armed, heavily finance. Yun, we fully support that. And also, yung some emergency measures should be initiated also. Yung intelligence units nila, mag-align po sila sa armed forces, like NICA, ISAP, para i-heighten yung summary of information, threat assessment, levels, na kung saan ma-address po ito for local government units na yung continuous. Ito yung nakakabahala. Hindi mga ordinaryong tao, heavily secured, may mga security rin. But then, nakikita natin. Ako, I hate to compare. Wala akong nakitang yan nung KPRRD, nung pagpasok po noong 2016. Wala pong ganito Yung 5 namamatay, 7, siyam, sunod-sunod in the span of February 17, every 2 days, 3 days nangyayari po ito, So talaga pong nakakatakot na, Bombo, Dennis. Okay. May nakikita ho ba kayong trend dito? Lalo't hindi naman siguro kaila sa inyo. Yung sinasabi ni General Azurin ng Philippine National Police na isolated cases lamang ang mga ito. Reaction po ninyo? Yung mga ganong statements po, na lalo kaming nababahala dito at naalarma, simply because yung acceptance ng isang problema,
hindi nila tinatanggap yung merong present existing problem sa peace and order. How can you find a solution to a problem kung walang acceptance? Kaya nga ang pananaw mo namin dito, siguro part din sila ng problema, no? Simply because nagtuloy-tuloy po ito eh. So sana kung natigil lang dito sa Apari, dalawa, pero yun nangyari eh, sunod-sunod. Sa narinig ko nga do sa privilege speech ni Senator Villanueva kahapon ata, na kung saan yung siyam na po ang namamatay, no, during the first and up to this time yung term ni BBM, siyam na government elected officers killed, ambush, no, from Batangas, Lipa, and nationwide, no. So pag sinabing isolated, this is isolated doon sa isang lugar, but then it is happening nationwide. So hindi natin po kailangan yung mga ganitong pronouncement, lalo nga tayong naalarma, Bobo, Dennis. Sige. With your indulgence, Ginong Evangelista, may katanungan din po ang aking katandem dito. Si Bombo Alay sa Clarinal. Bombo Alay. Yes, Sir Arsenio, may mga nagsasabi po na baka kung magpapatuloy yung mga ganitong mga pangyayari, ay may magsusulong na naman ng batas militar. May ganito rin ho ba kayong mga nakikitang senaryo? Siguro it's too early, no, kasi ang namamatay lang mga local government units. Siguro pag ito may continuous killings ng mga civil society groups, NGO, mga labor leaders, no, yung dati yung nakita natin dito yung KMU labor leader na si Ulalia, no, yung mga prelude yun para yung maraming followers uminit talaga. So siguro yun ang mga pwedeng maging basis, no, na mag-declare ng emergency measures doon or sort of a martial law because mako-compromise po yung national security. As of this time wala namang threat sa national security. So too early to say, to assess na dapat ilagay ito sa martial law or emergency measures. Okay, sorry to ask, Sir, may habol ko na lang po. Kailan na nga po pala yung promulgation ng kaso laban dun sa mga suspect sa pagpaslang sa inyong anak? Oo po. Finally after 12 years po, we feel frustrated kasi yung original promulgation of judgment was set last February 3. But then it was again reset for March 8. Kahapon po yun, nakahanda na po kami lahat ng chapters ko, lahat ng mga followers, supporters, na doon na po kami sa Quezon City. Last minute, ni-reset ulit to March 15. So 3 resettings po dito for the simple reason na wala raw abogado yung babasahan. Yung mga akusado, wala raw, hindi available yung babasahan. So we feel frustrated after almost 12 years to hoping to get that justice my son Venson truly deserved. But then nakapaghintay na nga po tayo ng 12 years, so wala na siguro, hintay pa next week po, March 15, and hopefully matuloy na po talaga ito. Sige, at kami makikibalita kung anong development ho dito dahil marami din ho ang nakaabang 12 years na kaso, medyo talagang talagang matagal. With that, maraming salamat po, Ginong Evangelista, sa oras na inilaan po ninyo sa Bombo Radio Philippines sa umagang ito. Thank you so much. Mabuhay po kayo, Radyo Bombo. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang pinuno ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista. Sa iba pang mga balita, inihayag ng Department of Foreign Affairs o DFA na nakatakda ang Defense and Foreign Ministerial Meeting sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa darating na buwan ng April taong 2023. Ang anunsyo ay dumating ilang araw kasunod ng pagpupulong ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at United States Undersecretary of State for Police Affairs Victoria Nuland sa Maynila. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nagkasundo ang magkabilang panig na palawakin ng saklaw ng nasabing pagpupulong
upang isama ang mas malawak na pagsasaalang-alang sa seguridad tulad ng food security, energy, cybersecurity, telecommunications at ang chain supply. Ang nalalapit na pagpupulong ay pangungunahan ng Estados Unidos kasama ang Philippine Department of Foreign Affairs at ng United States Department of State and Defense. Kung matatandaan, sina Manalo at Nuland na nagkita noong Marso 6 ay nagbigay diin sa kahalagahan ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos sa pagtataguyod ng kapayapaan, katatagan at kapayapaan sa mga rehiyon. Nagpalitan din ang dalawang opinyon sa mga kamakailang pag-unlad at isyong bumabalot sa West Philippine Sea. Tinalakay din ng dalawa ang mga bilateral issues, pati na ang concerns sa ekonomiya ng iba't ibang bansa. Samantala, dyan naman tayo sa Senado dahil may ilang mambabatas po ay dinidepensahan itong si Senate President Zubiri kaugnay dun sa issue na nanganganib na raw itong maalis sa kanyang pwesto. Bakit nga ba? Alamin natin ang kabuuang ulat mula dyan sa Senado, si Bombo JC Galvez. Dinipensahan na ng Senador si Senate President Juan Miguel Mig Zubiri kaugnay sa sinasabing nanganganib na ito sa pwesto bilang leader ng Senado. Itinanggi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mga pahayag at tinawag itong walang basihan, kolokohan at malisyoso. Ang artikulong anya ng balita ay malinaw na isang desperado at kalunos-lunos na hakbang upang sirain hindi lamang ang reputasyon ni Senate President Mig Zubiri, kundi para din sirain anya ang integridad ng Senado bilang isang institusyon. Iniyag din ni Senator Sherwin Gatchalian na walang katotohanan ng impormasyon dahil buo pa rin ng tiwala at suporta ng mayorya ng mga senador kay Zubiri. Binigyan din ni Gatchalian na matagumpay na naisulong ng liderato ni Zubiri ang mabilis na pagkakapasa ng 2023 budget. Matagumpay din anyang nadepensa ng pamumuno ni Zubiri ang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP kahit may mga miyembro na tutol dito. Naisulong din anya sa ilalim ng liderato ni Zubiri ang unang Learning Recovery Program ng bansa sa gitna ng pandemya. 100% si Gatchalian na fake news ang impormasyon ng posibleng pagtanggal kay Zubiri na konektado sa constitutional amendment. Iginit naman ni Senator Grace Poe na isa si Zubiri sa most progressive, hardworking and unifying Senate President kahit naipasa nila ang dalawang priority bills ngayong linggong ito. Samantala, sa ibang balita naman, isinusulong na ilang mambabatas ang panukalang naglalayong ma-institutionalize ang One Town One Product o OTOP program ng Department of Trade and Industry o DTI. Sa pagdinig sa pangunguna ni Senator Mark Villar, iginit nito ng Senate Bill 1594 o ang OTOP bill ay magtataguyod sa kultura, kasaysayan at tradisyon ng mga komunidad sa pamamagitan ng kanilang mga produkto, serbisyo. Kasabay nito ay magpapalakas sa paglago ng ekonomiya ng micro, small and medium enterprises sa Pilipinas. Dagdag pa ni Villar, ito ay nagpapatunay lamang na sa likas na yaman ng ating bansa, makakalikha ng mga dekalidad na produkto at produkto na nagpapakilala sa malikhaing kultura ng mga Pinoy na may mga homegrown talents, artisans at craftsmen. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Mark Villar. OTOP products assist MSMEs from different provinces and towns, and currently OTOP covers 16 regions. Ano nga ba ang OTOP? The One Town One Product program has been in existence since 2002 and was further strengthened through the promulgation of Executive Order Number 176 of former President Gloria Macapagal Arroyo in February of 2003. This is also known as Isang Bayan, Isang Produkto, Isang Milyong Piso, to stimulate local economic activity and sustain the anti-poverty thrust of government. Ang bahagi ng payag ni Senator Mark Villar. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating hempilan dahil ilang mga jeepney driver balik na raw sa normal ang kanilang kita matapos ang naganap na tigil pasada. May mga nakapanayam si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo, bumalik na nga sa normal ang kita ng mga jeepney driver matapos ang tigil pasada na ginawa ng ilang mga transport group. Kung matatandaan, nagtakda ang mga transport group ng 1 linggong tigil pasada upang ipahayag na tutol sila sa nasabing modernization ng mga public utility vehicles at kalaunan nga ay winakasan din ang mga guidelines ito para matiyak na hindi magiging pasanin sa mga tsoper at operators. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga jeepney driver,
Aminado sila na humina ang kita nila noong nagkaroon ng tigil pasada ang ilang jeepney sa ilang mga ruta. Taliwas sa inaasahan nila dahil na rin umano sa kakaunti ang pasahero at marami ring mga libreng sakay nung panahon na nagtigil pasada. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Rogie Atienza, isang jeepney driver sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Wala akong kinita talagang kulang nga ang boundary. Dati 700 ang boundary. Ginawa namin 400 na lang para meron naman kami kahit paon. Ngayon, titingnan po natin ngayon na dahil nagbukas na nga yung biyahe na raw lahat. Kasi yung iba nag-work from home yung iba, diba? Kaya sa Lunes siguro baka sana nga ganun na nga inaasahan namin dahil na sabi nung pwede na daw. Kumita rin naman ng 200. Ayaw po nung aming operator eh. Anong face out? Kasi mawawala kami hanap buhay, kawawa kami, jeepney driver lang po kami. Buti kung mga operator kami maraming jeep. Ayan lang namin hanap buhay pag jeepney driver. Sa akin lang po ha. Uli na po ngayon kasi gawa ng may strike pa po sa mga iba-ibang lugar. Kaya nabago pa rin yung kita namin, hindi katulad nung walang strike. Kahit paano kumikita na kami. May okay na rin po kasi may mga pasok-pasok na rin. Mga galing sa probinsya. Meron na po. Ngayon lang, umpisa ko pa lang ng 5:30. Nakadalawang ikot ako, may pera, ang pera ko, mga 400 na ako. Mababago pa po ito. Bombo Chill. Yes, Bombo Dan. Kumusta naman yung dami ng mga bihikulong bumabiyahe ngayon dyan sa mga pangunahing lansangan dito sa Metro Manila sa inyong paglilibot? Bombo Dani, sa pag-iikot pa rin ng Bombo Radio Philippines, nakita natin na normal ng mga jeep at marami na talaga ang mga bumabiyahe ngayon. Ngayon din yung mga pasahero na kung matatandaan nung Lunes ay wala masyadong pasahero at wala ring masyadong jeepney, pero patuloy pa rin naman yung pasada ng ilang mga jeepney driver at maging yung mga operator na hindi sumama doon sa tigil pasada, Bombo Dennis. Yung kumusta naman yung mga enforcer na nakakalat, Bombo Chill, sapagkat kung ganyan yung volume, dahil balikan ito kumusta naman yung kanilang presensya? Dahil sila talaga yung may pangunahing role dito para maawat yung buhos ng mga motorista, Bombo Chill. Tama ka riyan, Bombo Dennis. Sa ngayon, nakikita din natin dito sa ating likuran na may mga enforcer pa rin naman at ganun din ng Metropolitan Manila Development Authority na patuloy na ginagabayan itong ating mga pasahero sa kalsada pa rin, yung traffic at yung patuloy na pagdagsa ng mga tao dahil nga natigil na itong transport strike at yung mga nag-work at home ay bumalik na rin sa mga opisina nila at kanya-kanyang mga klase. So sa ngayon, very normal na yung nangyayari dito sa kalsada kaya asahan na rin sa mga ilang mga pasahero na papasok at uuwi na yun, tuloy-tuloy pa rin itong pagdami ng mga tao kaya mabuti na agahan na lamang nila yung pag-uwi nila siguro. Sige. Thank you so much, Bombo Chill. Mag-ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin 32 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Dumating na ho sa bansang 25 mga Filipino na galing sa Turkey at ito ho yung mga naapektuhan ng pagtama ng magnitude 7.8 na lindol. Lumapag sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang sinasakyan na eroplano dakong alas 7:20 nitong nakalipas na gabi. Sinalubong sila ng mga opisyal ng Department of Foreign Affairs at Overseas Workers Welfare Administration. Sinabi niya ng opisyal na si Undersecretary Eduardo Jose de Vega na ito na ang pangalawang batch ng mga Filipino na dumating sa bansa mula ng tumamang magnitude 7.8 na lindol. Isang buwan ang nakakaraan na ikinasawi nga ng nasa 46,000 dun ho sa Turkey at mahigit 6,000 naman sa bansang Syria. Tutulungan ng Overseas Workers Welfare Administration ang mga ito para naman makauwi sa kanilang mga probinsya. Patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng Department of Foreign Affairs sa Embahada ng Turkey para naman matulungan din na makauwi pa ang natitirang mga Filipino doon. Magugunitang noong Pebrero 28 ay mayroon na ring 25 Pilipino ang nakabalik sa bansa mula ho sa Turkey na siyang unang batch ng repatriation program ng Department of Foreign Affairs.
Samantala, nagbabala naman ang Bureau of Immigration na target ngayon ng mga human trafficker ang mga overseas Filipino worker na may expired na visa. Inihayag ito ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco sa isang pahayag kasunod ng pagpapauwi sa dalawa pang overseas Filipino worker na biktima na dumating sa bansa noong unang bahagi ng buwan ng Marso. Ayon kay Tansinco, lumabas sa investigasyon na ang dalawang bagong repatriated na Pinoy ay dating overseas Filipino workers mula sa United Arab Emirates bago sila na-recruit sa Myanmar. Sinabi ng mga biktima na sila ay idinagdag sa isang online group chat kung saan sila ay kinuha ng isang Chinese national. Ang nasabing trabaho ay nag-aalok sa kanila ng sweldong 48,000 pesos bilang customer service representative sa Thailand. Gayunpaman, pagdating naman sa Thailand, ang mga biktima ay sinundan ng isang dayuhang escort bago sila bumiyahe ng 16 na oras at napansin na nasa Myanmar na sila at hindi naman sa Thailand. Dahil dito, muling pinaalalahanan ni Tansinco ang publiko na mag-apply sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers para legal na makapagtrabaho sa ibang mga bansa. Samantala, ang ilang aktibidad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. alamin natin sapagkat nitong ang nakalipas na gabi ay bumisita po siya doon sa burol ni Governor Degamo at may pangako din na modernization para sa Armed Forces of the Philippines para lalong tumibay ang ating defense capabilities laban sa anumang mga posibilidad at kinakailangan tugunan. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Napahanga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kakayahan ng Philippine Air Force na bantayan ang maritime territory ng bansa. Ito'y matapos lumipad sakay sa FA-50 fighter jet ng hukbo ang Pangulo. Dahil dito, siniguro ni Pangulong Marcos ang kahalagahan na ipagpapatuloy ang modernisasyon sa Armed Forces of the Philippines. Pinuri din ng Pangulo ang mga piloto ng Philippine Air Force sa kagalingan ng mga ito, kaya nakita ng Pangulo ang pangangailangan na dagdagan pa ang capabilities, lalo na ang pagbabantay sa ating maritime territory para lalo pa itong tumibay. Lumipad kasi si Pangulong Marcos lulan sa Philippine Air Force FA-50 fighter jet para tunghayan ang capabilities sa isang flight demonstration na ginanap sa Clark Air Base sa Pampanga. Sabi ng Pangulo, isang fantastic at very, very interesting ang kanyang experience sa paglipad sa FA-50 fighter jet. Aminado ang Pangulo na ang paglipad sa fighter jet ay isa sa kanyang nakaasam-asam na gagawin. Kumpiyansa naman ang Pangulong Marcos ang pagbili ng Philippine Air Force ng mga modernong aircraft ay lalong magpapabuti sa defense systems ng bansa. Sa kabilang dako, personal namang nagpaabot ng kanyang pakikiramay si Pangulong Marcos sa mga kaanak at kaibigan ng yumaong Negros Oriental Governor Roel Degamo. Tiniyak ng Pangulo na sisiguraduhin ng pamahalaan ang pagresolba sa kaso at din ang pagsagot sa pag-aaral ng mga anak ng mga nasawi sa trahedya at ang pagpapa-ospital sa mga sugatan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos matapos siyang tumakay sa FA-50 fighter jet ng Philippine Air Force. But it was a fantastic experience that I'm sure everybody, marami na ako nakuha text message na nakakaingit ka. Talagang very big, it is a very unusual and much desired experience para sa aming lahat. So I'm very happy I was able to do it. Ang gagaling talaga ng piloto natin. That's why we have to continue to encourage the modernization of our armed forces para yung capabilities natin ay mas tumibay pa. And we saw some of the capabilities that were demonstrated to me during the flight. And we can see how important this increase in our capabilities is going to be, especially in the defense of our maritime territory. Samantala sa ibang balita naman, naniniwala si House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda na ang malakas na piso kontra dolyar ay nakatulong na maibsan ang epekto ng inflationary pressure sa kabila ng pagiging import-dependent ng bansa sa ilang consumer products. Ayon kay Salceda, ang matatag na piso at unti-unting pag-stabilize ng presyo at supply ng pagkain ang ilan sa mga dahilan na nakatulong para mapababa ng bahagya ang inflation rate ng bansa.
Malaking tulong din anya na bumaba ang presyo ng sibuyas at mais sa merkado. Sinabi pa ng economist Solon na sa presyo ng sibuyas ngayon ay nakapagtala ng 11.9% na month-on-month decline. Naitala kasi ng Philippine Statistics Authority ang 8.6% na inflation rate para sa buwan ng Pebrero. Pinababantayan naman ni Salceda ang ilang produkto at bilihin na maaring banta pa rin sa inflation rate. Kabilang dito ang mais, itlog at maging ang cooking oil. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, magsisimula sa buwan ng Hunyo ang paghawak ng Department of Migrant Workers ng Assistance to National Program na pinatatakbo ng Department of Foreign Affairs. Sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na ngayong buwan sana ang pagsisimula ng paghawak nila ng programa, subalit ito ay pinagpaliban dahil kailangan pa nila ng panahon para magsanay ang kanilang mga tauhan sa nasabing trabaho. Nararapat din anya na pag-aralang mabuti ang mga sensitibong kaso na hawak ng Department of Foreign Affairs na kung saan bubuo sila ng technical working group upang talakayin ang problemang kinakaharap ng mga overseas Filipino workers. Magugunita ang una ng sinabi ng Department of Foreign Affairs na mayroong 83 Pinoy ang kasalukuyang nasa death row sa iba't ibang bansa dahil sa mga magkakaibang paglalabag nila sa batas. Pagtitiyak naman ng kalihim na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para maiapila ang kaso ng mga overseas Filipino workers na nasa ibang bansa. Update naman tayo dyan sa Central Visayas, mga kabombo. Yung African Swine Fever kasi ay outbreak ng tinuturing ng mga otoridad, lalo na yung nakatuon ang atensyon dito sa swine production. Yung mga nagtitinda ng karne at yung mga stakeholders. At nasa halos 6 na pong blood sample ng mga baboy ang naitalaho kasing positibo sa naturang sakit. Alamin natin ang mga follow-up report ng Bombo Radio Cebu. Kinumpirma ng Bureau of Animal Industry na mayroong outbreak ng African Swine Fever sa Cebu. Ito ay matapos magpositibo sa ESRF ang 58 sa 149 na mga blood samples ng mga baboy sa isang katayan sa Carcar City, Cebu. Ito ay inihayag ni Mayor Patrick Barcinas, ang alkalde ng lungsod ng Carcar, na ang mga sample na dugo ay sinumite noong buwan ng Pebrero. Ayon sa kanya, naging ESF-free ang lungsod sa loob ng 2 taon. Idinagdag pa nito na karamihan sa mga baboy ay kinakatay mula sa iba't ibang lugar. Sa kasalukuyan, gumawa sila ng mas malalim na investigasyon kung saan nanggaling ang mga kontaminadong baboy. Pero ang reaction ko diyan, wala naman akong magagawa kasi nandiyan na yan. Kasi honest lang ako sa aking kuan. Kasi pag hindi ako magsabi ng totoo, masyadong malaki ang problema kasi mag-scattered yung disease, no? So sa ngayon, ang ginagawa natin, yung lahat ng mga boundaries, mayroong mga nag-checkpoint, nag-check up ng mga hayupan, yung mga baboy, at saka yung kinakatay natin, mayroon na yung mga blood check, no, mga blood testing na masiguro natin malinis yung baboy na walang sakit. Yan lang ang ginagawa natin sa City of Carcar sa ngayon. Ating napakinggan si Mayor Patrick Barcinas, ang Carcar City Mayor. Kung matatandaan, ESF-free ang lalawigan ng Cebu dahil sa mahigpit na executive order ni Cebu Provincial Governor Gwendolina Garcia na nagbabawal sa pagpasok ng mga pork products mula sa Luzon at iba pang probinsya para protektahan ang 11 billion pesos na hog industry sa lalawigan. Mula rito sa lungsod ng Cebu, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Belocura para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Na-monitor ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 na may 133 na mga bagong impeksyon na naiulat habang ang aktibong tali naman ay umakyat sa 8,943. Ang mga bagong impeksyon ay nagtulak naman sa bilang ng kaso sa buong bansa na mahigit 4 na milyon habang ang mga aktibong kaso ay tumaas ng 8,943 mula sa dating 8,901. Ang rehiyon na may pinakamataas na bilang ng kaso
sa nakalipas na 2 linggo ay ang National Capital Region pa rin na may 431 na mga impeksyon. Sinusundan ho ito ng Davao Region at Calabarzon, ganun din yung Soc-Sargen at maging sa Northern Mindanao. At sinasabi nga ng Department of Health na ang recovery tally ng ating bansa ay tumaas naman sa 4 million mahigit, kung saan ho ay 68 na mga bagong pasyente ang gumaling mula ho sa viral disease. Sa kasalukuyan, may kabuuan na ho na 7,605 na mga individual na nasuri at 325 yung mga laboratorio na nagsumiti ng kanilang data sa Department of Health. Samantala, ang modernong Port Operation Building sa Masbate City binuksan na sa publiko ng Philippine Ports Authority. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Victor Liantino. Matagumpay na pinasinayaan ng modernong Port Operation Building sa Masbate kahapon at ito ay pinangunahan mismo ng Philippine Ports Authority. Ang bagong pasilidad na ito ay may kakayahang mag-accommodate at magbigay serbisyo sa 542 na pasahero anumang oras. Ayon kay Masbate Acting Port Manager Oliver Rodolfo Jr., ang modernong disenyo na ito ay pangalawa sa pinakamalaki sa Bicol Region sunod sa Port of Matnog. Umaasa si Rodolfo na ang bagong pasilidad na ito ay magsisilbing inspirasyon sa lahat ng pamunuan ng Philippine Ports Authority at upang lalo itong ganahan na magsilbi sa mga customer at mga bisita. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Masbate Acting Port Manager Oliver Rodolfo Jr. With this new facility, we can serve you better and better each day. It is our hope that this new facility will serve as an inspiration for all of us and inspire us to continue serving you, our customers and visitors, with the same care and dedication that we always have. Our new port operation building has been designed to be the second biggest in the Bicol region, next only to the Port of Matnog. PMO Masbate was activated by virtue of Memorandum Order Number 07-2018. Ang modernong pantalan na ito ay mayroong charging station na isa sa mga pangunahing nahanap ng mga pasahero tuwing bumabiyahe patungo sa mga malalayong lugar. Maaari na ring makapaglasal ng mataimtim ang pasahero bago bumiyahe dahil mayroon itong prayer room. Available din sa naturang modernong building ang breastfeeding room at all-gender na palikuran. Kasabay nito, pinasinayaan rin kahapon ang bagong gawang transit shed na pasapantalaan na may sukat na 1,000 square meter na isa sa aniya sa magiging income generating source ng mga naturang pantalan. Ang mga proyektong ito ay alinsunod na rin sa layunin ng Philippine Ports Authority na makapagbigay ng maayos at mas komportabling paglalakbay sa mga pasahero na bumabiyahe sa pamamagitan ng Port o Masbate. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, epektibong K9 unit setup sa Butuan City Airport, ipapatupad na rin sa iba pang mga paliparan sa bansa ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. May pag-uulat ang Bombo Radio Butuan. Ipapatupad na ni Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Manuel Antonio Tamayo sa lahat ng mga paliparan sa buong bansa ang pagkakaroon ng K9 units bilang dagdag seguridad sa mga papasok at lalabas ng airport. Ito ay matapos nitong masaksihan kahapon ang mga K9 dogs ng Bangkasi Airport nitong lungsod na bukod tangi sa buong bansa. Nang pangunahan nito ang inaugurasyon ng pinalawak pang terminal building ng paliparan kasama ang ilang matataas na opisyala ng Department of Transportation o DOTR at ng kanilang ahensya. Ayon kay Director General Tamayo, may malaking potensyal ang Butuan City na maging isang major gateway hindi lang sa Caraga Region kundi pati na sa buong Mindanao dahil sa lawak na ng airport na maka-cater ng 3 airbuses. Walang nawawala sa security natin, di ba? Importante yan. Yung K9 dogs pala nasabi, ito lang ang meron among the Kaap Airport. Dito lang sa Butuan meron tayong K9. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Butuana. At para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hania, nag-uulat para sa #1 and the most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Samantala, yung pagtanggal ho ng face mask at inalis na rin yung requirements para sa vaccination ay malaking tulong daw para sa pagpasok pa ng mas maraming mga turista, lalo na ho dyan sa Boracay. Alamin natin ang mga update. Mula dyan, ang pag-uulat ng Bombo Radio Kalibo. Sang-ayon ng mga grupo ng negosyante sa isla ng Boracay na malaking tulong sa muling pagpapalakas ng turismo sa bansa ang hindi na pag-obliga sa mga turistang magsuot ng face mask at magpakita ng kanilang proof of full COVID-19 vaccination na tutungo sa mga tourist spots sa Pilipinas. Naniniwala si Maria Elena Tosco-Brager, Advisory Chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI Boracay, na ang pinalabas na bagong memorandum ng Department of Tourism o DOT ay hudyat upang madagdagan ang bilang ng mga turistang bibisita sa isla, lalo na ngayong summer season. Ang pagsusuot umano ng face mask at pagpapakita ng vaccination card ang ilan sa mga inirereklamo ng mga turista sa Boracay, lalo na ang mga dayuhang bibisita. Mananatili na lamang aniyang choice ng isang bakasyonista kung gagamit siya ng face mask o hindi. Dagdag pa ni Brager na nagpapatunay lamang ito na bukas ng bansa sa turismo. Sa kasalukuyan, ang pagsusot ng face mask sa indoor at outdoor seating sa bansa ay voluntaryo base sa executive order na ipinalabas naman ng Malacanang noong buwan ng Oktubre ng nakarang taon. Samantala, hangad rin ng PCCI Boracay na magkaroon ng iisang ticketing area sa Katiklan Report upang maiwasan ang pagpunta ng mga bisita sa iba't ibang window para sa kanilang babayaran bago makapasok sa isla. Mas marami na tayong tourist na pupunta kasi yun yung isa sa mga comments at saka reklamo ng iba na yun nga complicated. Pero pag yan po yung hakbang ng ating Department of Tourism at saka inalit na, is isang magandang balita yan sa business sector at sa ating turismo at sa mga turista na gustong magbakasyon. Ang bahagi ng naging pahayag ni Maria Elena Tosco-Brager, Advisory Chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI Boracay. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Rancho Kalibo, Bombo Michael Alano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang mga mag-aaral naman sa Dingle, Iloilo, nagbabalsa na lamang papuntang eskwelahan dahil sa usad pagong na reconstruction ng tulay ng nasira ng bagyong Agaton. May pag-ulat ang Bombo Radio Iloilo. Nananawagan ng mga residente sa Dingle, Iloilo na pabibilisin at pagtuunan pansin ang reconstruction ng 1/4 Bridge na Turang Bayan na nasira sa pananalasa ng Bagyong Agaton noong Abril 2022. Umaga pa lang kasi ay agaw pansin na ang mahabang pila ng mga estudyante maging ng mga nasa elementarya pa lamang upang makasakay sa balsa at makatawid sa ilog papuntang eskwelahan. Pinangangambahan rin ang kaligtasan ng mga mag-aaral na halos isang oras na pumipila bago makasampa sa balsa at wala pa umanong nag-a-assist. Sa panayam ng Bombo Radio kay punong barangay Edgar Andora ng poblasyon Dingle, Iloilo, sinabi nito na isang taon na matapos ang bagyo, ngunit hindi pa rin madaanan ang 1/4 Bridge na siyang umuugnay sa Kamambugan at poblasyon. AD Pendon Construction and Supply umano ang contractor sa reconstruction ng 60 million peso project at napipintong matapos na sa buwan ng Abril ngayong taon, ngunit hindi pa halos nangangalahati ang proyekto. Napag-alaman rin ng Bombo News Team na Setyembre 28, 2022 pa nang ibinigay ng Iloilo Provincial Government ang 5 million pesos sa local government unit ng Dingle para sa rehabilitation ng Moroboro Hanging Bridge sa Barangay Moroboro sa naturang bayan. It was made by the calamity which we cannot stop it. Whatever the government, the municipality of Dingle wants to help, we did it wholeheartedly, but because the work is not so fast as our people are expecting, we cannot do it immediately because there are two parts, the hanging bridge and the bangka here at the downside. But the priority of the town is the safety of all. Each barangay has to stay and make sure that those people pass that bridge gradually. Si punong barangay Edgar Andora ng poblasyon Dingle, Iloilo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Reaksyon naman ng ilang grupo ng mga
tinuturing na stakeholders sa mga transportasyon. Yung modernization daw kasi para sa traditional jeepney, hindi raw dapat madaliin. Ayon ho yan sa isang grupo. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Dagupan. Hindi pwedeng madaliin ang modernisasyon sa mga traditional jeepney. Ito ang binigyang diin ni Jaime Aguilar, ang Secretary General ng National Confederation of Transport Workers Union, hinggil sa nagpapatuloy na issue ng Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP sa bansa. Ayon kay Aguilar, bagaman maganda ang hangarin ng jeepney modernization sa ngayon, ay marami pang mga salik na kinakailangan na ikonsidera ng pamahalaan bago ito tuluyan na ipatupad ng 100% sapagkat maraming mga drivers ang maaring magipit sa naturang hakbang. Anya, ang pinakamalaking hamon para ito ay ipatupad ay ang pondo para suportahan ang mga maliliit na mga kooperatiba para sa kanilang loan upang makakuha ng unit ng mga modern jeepneys. Napag-alaman kasi na nasa 1.7 billion pesos lamang ang inilaang pondo para dito na hindi sasapat sa lahat ng mga drivers sa buong Pilipinas. Bukod pa riyan, mahihirapan ding makabawi ang mga drivers sa kanilang kita upang makapagbayad ng kanilang nautang na pera para makabili ng unit ng bagong jeep, lalo na kung maiksi lamang ang ibinibigay na ruta na inaaprubahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Dagdag pa ni Aguilar, mayroon ding problemang madalas sa pagsali ng kooperatiba dahil na rin sa mga issue ng korupsyon at ruta. Pero ang problema talaga natin, tuot din sa capacity talaga, yung DOTR, para doon sa PUV modernization. Kaya isa sa mga namin dyan, magsalita kami sa hearing, na dapat talaga, kung gusto talaga natin mag-modernize, ayusin natin itong batas na to para magkaroon ng budget, hindi matakot mga tao. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Tinanggihan ni Republican United States House Speaker Kevin McCarthy ang imbitasyon ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na bumisita sa kanilang bansa. Kasunod ito sa pagkontra ng mga Republican sa patuloy na pamamahagi ng tulong ng Estados Unidos sa Ukraine. Sinabi ni McCarthy na wala itong anumang plano na bumisita sa Ukraine at tanging hindi tama lamang ang hindi agarang pagbibigay ng tulong ni United States President Joe Biden sa mga biktima ng giyera sa Ukraine. Una nang sinabi ni Zelensky na dapat magtungo sa Ukraine ang Estados Unidos o ni United States House Speaker para makita nito ang tunay na kalagayan ng kanilang bansa. Ipapakita niya ni Ukraine President sa United States House Speaker ang pinagdadaanan ng mga mamamayan mula nang lubusin sila ng bansang Russia. Magugunitang ilang bilyong dolyar na ng military aid ang naibigay ng Estados Unidos mula nang sumiklab ang kaguluhan sa Ukraine. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang kapalit o katumbas ng isang United States dollar ay 55 pesos 32 centavos. Yung Hong Kong dollar 7 pesos and 1 centavo, habang yung Singaporean dollar 40 pesos 67 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos and 67 centavos. Ang euro ngayon ay may katumbaso na 58 pesos and 11 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bilang kapalit po ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life
shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord Thanks be to God. for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo